mga kapatid, pauwi na tayo. Nakapag ano na tayo, pininahan tayo. Nakapag exercise na ng konti, pauwi na tayo. Ikot lang tayo dito kasi hindi tayo pwedeng mag U-turn dyan. So akyat tayo ng C5. Bawal kasi mag U-turn dyan. C5 tayo. Iwanan ko muna mag-ina ko, ikot na ako dito sa C5. Ha? Dalawa? Tatlo? Bibilang muna. Yay! Bibilang mo na? Ay, akin na. You're gonna eat that. Ah, balikan mo pa ako ha. Yeah, wait there. Alangan hindi.